Hello mga mga ninja, welcome back to my channel. At ngayon yung release ng Pokemon Sword and Shield. At kasama ko si Jakenguard at si James Wacan. Kukunin namin yung order namin dito sa ITECH. Ganyan, sabi ko nga, originally, standard edition yung pinir-order namin. Pero si Jake pala, may papakita lang ako. Si Jakenguard. Papakita ko yun sa'yo, bakit? Sa iba siya bumili. Sa BGC. Doon siya nag-pre-order. Kasi doon malapit yung office. Kalaban. Ito yung ganyan. Ano bang tawag dito? Double pack. Double pack na may... Ba't isa lang yung steelbook na ito? Ay. Ayun o, makikita nyo. Double pack. Sword and Shield. Maliit lang pala siya. Akala ko malaki. Then may kasama siya isang steelbook na sword. At may kasama siyang poster. Ay, pakita ni Jake yung poster eh. Makikita natin doon. Oo. Papakita natin mamaya. Uy, mag-subscribe kayo sa channel niya. Abangan nyo siya sa Q&A Sunday. Uy! Ay, pabalik. Jakenguard. Ililink ko yun sa description down below. Very nice. Nice ba, pre? Pre, dito na tayo. Ito na yung pagkakataon natin. Matagal natin pinanaginipan. Originally, yung pre-order namin is standard na Sword and Shield. Pero dahil ITECH, meron nakakuha kami ng shield na may steelbook at hopefully meron ding sana. Meron ba? Meron yan eh. Meron talaga eh. Kuya, di ko alis dito. Meron yan. Ngayon lang ako nakapag-film dito. Pwede ba? Baka bawal ah. Hey! Daya may still. Daya. Sir, wait lang ha. Sige lang. Clarify ko lang yung stainless steel ko. Ay, talaga? Yung gusto ko sa'yo, kuya eh. Nag-clarify lang daw. Pero ano eh, nararamdaman ko eh. Okay na. Patry nyo mo yun. Ano mo? Video mo. Kasi... mag-video ka lang. Kakasama ako. Para makaranas naman yung mukha ko na may gimbal. Aray, okay na mo. Smooth Q. Very nice. Smooth Q plus Note 10 plus. James, kailangan mo na rin mag-invest. Oh, vlogger. Uy, may vlog. Bagay. James Wacan. Yung mga nagre-request mga ninja. Ayun o, nagbablog na si James. Magsalita ka. Sabihin mo, what's up mga ninja? What's up mga ninja? Oh! Mag-video ka na kasi, pre. Nanto ko naman, oh. Sanin. Sabi pa na ni James kagabi, kasi sabi ko sa kanya, ako ayaw magiging Hokage. Sabi ko, ano ba yung susunod sa Hokage? Sabi ko, ano yung Genin? Mali. Sabi niya, Jonin. Tapos binawi niya, Sanin pala. Tapos, sabi ko, sakto, tatlo kayo ni Joshua. Si James, si Joshua, tsaka si Jake. Tatlong Sanin. Hokage si jccaloy. Payag ka ba? Baka gusto mo ikaw Hokage, okay naman sa akin. Okay naman sa akin. Jake Kagi na lang. Kanin. Kanin na lang. Kanin at gravy. Pero mo yung suot namin para kami magkapatid. Sa kanya, kung Doctor Strange. Sa akin, Stranger Things. Para iba yung... Conductor nga yan eh. Ano yan? Candy. Hiwa eh. Ayaw nga pre, parang iba eh. Parang iba pre. Parang daliri mo yan pre. Ulit, pakikamayan ako ulit. Congratulations. Meron daw. Meron na tayo steelbook ng Sword and Shield. Parehas. Yung sword nasa akin, yung shield nasa kanya. Kasi tangke daw siya. Pero hindi naman. Very nice.
Ano lang naman, no? KS boy. Tank na nangingis. Ito yung tank na nangingis eh. Pre, bibili din kasi siya ng Switch Lite na Pokemon Edition. Hindi ko lang alam kung dito. Ay, wala yata. May stock kayo ng Switch Lite na Pokemon Edition? Wala na sir. Wala na. Okay, sa iba na lang. Oh, sad. Pero bibili din siya ngayon. At i-unbox natin yun yan. There it is. Oh, ayan na! Pre! Pre, ano masasabi mo? Dapat may sabihin nga, di, invite mo sila sa channel mo. Ay, bayaran mo muna yung bala mo bago ka mag-invite. Tigisan daan, yaling palengke yan eh. Ay, tindero to ng isda eh. Magkano tambakol? Pre, magkano tulingan? Kilo. Tawad na ano? Yung pera pa niya, basa-basa, ganun pala yung palengke. Very nice. Ito na ba yun? Ah, pares din yun sa'yo. Ah. Ito yung sword. Tama ba ako? Ay, oo. Pwede ko ba ipasok sa card ko? Wala, sa akin ipapasok. Huwag ka na magsalita, pre. Huwag ka na magsalita, pre. Ba? Kuya Chris, baka naman. Ay, Kuya Jess, baka naman. Si Ate Chris. Eh. Very nice. Ay, Kuya, thank you. Thank you. Salamat. Yung card pala. Yung card din niya. Wala pa pala. Hindi pa pala kami aalis. Ganda ng keyboard niya, labis. Yung ROG, nakita ko dun. Ito pala! Ito pala! Clicky. Very nice. Saka to. Ito ba yun? Ito malambot nga ito, sobrang lambot. Hindi, nasa kakulay pa. Nagsising siya dito. Oo. Mahal naman na ito. Ha? Ito, 7K yata. Halip na yan. Resibo. Congratulations sir, meron ka ng 208 Oo, talaga? Very nice. Thank you. Very nice. Meron pa kaming free na bag. Tatlo, tigi-tigi sa kami. Ako rin yun na. Pwede na to. Tayo mo. Nintendo Switch Lite po, Sashan and Senta Edition for charging port. And then ito po yung game card. CPU case po. About screen protector sir, para hindi magasgasan yung screen natin sir. Jake, naunahan ka na ni James. Bumili ka na. Sobrang gan, pre. Tanong mo muna, ano yun? Huwag mo nang galawin. Sir, meron tayo screen protector sir. Screen case na Nice, diba? Aya! Very nice. So ito na yung sword and shield na binili namin kanina sa SM North. Maraming salamat sa ITECH kasi sila ang naging way para maging possible itong steel case chuchu ever unboxing ng ating Pokemon Sword and Shield. Very nice. Buksan natin. Umpisa natin sa wag muna, ito mo lang shield. Umpisa natin sa shield. Yan. Dun-dun-dun-dun. Oh! Very nice. Ayan yung laman niya. At iset aside natin to. Ang ating sword. Pokemon Sword. Very nice. Very nice. Steel case. At meron niyang kasamang poster. Tingnan din natin. Oh. Yan. Dun-dun-dun-dun. Oh! Sino to? Ah, ito siguro yung champion. Ito yung tatalunin natin. No? Ganda. Bibigit ko to dyan. Very nice! Tig. Mamaya na yan. Dito tayo sa bala. Sa Pokemon Sword. Sobrang dami kong reviews, mga
rumors na nakita dito at sobrang na-excite ako sa laro na to dahil nilaro ko yung Let's Go Pikachu eh. Buksan na natin to. Paano ba to? Alam nyo si Jake at saka si James, hindi nila sinisira yung plastic ng mga games nila para pag tinabi nila, bago pa rin daw. Sabi ko, mga leche kayo. Tinawahan niyo pa ako. Nagpapakahirap tuloy ako magbukas ng mga games ko dahil sa tinuro niyong kalokohan. Hindi ko mabuksan eh. Pero nung nakita ko yung yung Zelda, first time ko nakita yung Zelda na kung nabala. Ingat din sila dun sa pagbukas ng plastic. From Korea yun So, ingatan din natin to. Hindi ko masyadong kabisado about sa online pero pwede daw. Sabi ni Jake sa akin, makakapag-online at makakapag-trade kami. Ang ganda. Makakapag-trade kami ng mga Pokemon at pwede rin kami maglaban. Wow! Diba? Ang laki ng nalagyan. Ang laki ng nalagyan. Ang liit ng laman. Ito lang. Sa lahat na binuksan natin, ito lang pala yun. Ayan lang. Ayan lang yun. At malamang ganun din dito sa sword. Pero itong sword, makikita nyo to sa channel ni James Wacan. Guys, ito namang steel case. Siguro naman pwede na po sirain. Ito naman yung ang ganda Very nice, diba? Tapos ang inalagay mo lang ito. Ano ba? Collectors niya eh. Yeah, very nice. Ganin natin sa plastic. Woo! Astig. Very nice. Ang laman niya ay wala siyang laman. At ilalagay natin dito yan. Ito din magiging ilagay. Ang ganda! So, sulit. So, maraming salamat sa pagsama sa amin mula kaninang maga. At promise ko sa inyo, lalaroin natin to dahil nga meron na tayong Elgato. Makakapaglaro na tayo ng Switch games. Gusto ko sana unahin yung Pikachu pero hindi na pwede. Masyado tayong mahuhuli dito. So, kailangan natin unahin ito sword. Then, susunod natin yung shield. No? So, maraming salamat sa panonood mga ninja at please subscribe my channel on YouTube, jccaloy. Julia Alpha Lumascar, Yaking and Instagram, jccaloy. And Facebook, jccaloy Vlogs. Maraming salamat mga ninja at mag-comment din kayo kay James Wacan at Jakenguard. Mga sanin. Okay ho kami, sila yung mga sanin. At excited ako malaro to mga ninja. Tara na, laruin natin ito. So, see you in the next one mga ninja. Peace!